Honda Click 125 Fi version 3 2023 model versus Euro 150 2023 model. So ito nga guys, nasa harapan na natin ang dalawang kakaibang motor ngayong 2023. So for today's vlog ay titingnan natin ang pagkakaiba ng dalawang motor na to. So first, itong nasa kaliwa natin ay Honda Click 125 at ito naman sa kanan natin ay ang Euro 150. Ayan guys, so parehong patok ngayong 2023 ang dalawang motor na to. So umpisa na natin. Dito muna tayo sa ating Click 125. And guys, napakaganda ang pormahan ng ating Click 125 na halos kahawig nga talaga ng ating Euro 150 naman. Ayan, so dito sa ating front panel ay makikita natin itong signal light at headlight na halos pareho lang dito sa ating 150. Ayan guys, yung emblem ng Euro nandito at meron pa rin dito guys 150 na nakalagay. Sa ating Honda Click naman ay FI FGM at ang brand name nito na Honda. So si Euro naman ay nandito sa bandang taas, Euro Motor. Ayan, so speaking of pagkakaiba, ito meron din siyang park lock, brake, meron siyang pass light, at ito yung kanyang high and low, busina, left and right turn. Yung panel halos pareho din sa ating Honda Click 125. Ang pagkakaiba lang nila guys ay ang panel nito ay touchscreen, itong adjust niya. Ayan, so napakaganda rin ang kanyang display. So nandito yung fuel, nandito yung low and high ng ilaw, dito yung speed meter niya guys. Dito sa baba yung kilometer at nandito sa bandang kanan yung oras. Nakikita niya. Ayan. Ito yung kanyang box dito sa bandang harapan. Ayan. Nandito pala yung charging port niya guys. Ayan, may charging port dito sa bandang taas. So mayroon siyang cover. Ayan, ready to charge, plug and charge na lang din guys. Dito naman tayo guys sa bandang likod. Nakalagay dito sa ating Euro 150 ang kanyang Model T at nandito yung 150 niya. Ayan. Itong apakan ng kanyang passenger. Ayan, aluminum. Ayan, so tumutunog din siya. At nandito yung air filter niya guys. Powered na rin siya ng Smart Power. Ayan, ESP, Enhanced Smart Power. At meron siyang emblem dito, Euro Motor, at meron siyang kickstart. And guys, so may kickstart itong 150 natin at itong 125 ay wala. So pareho lang sila na nandito yung nakasulat na Click naman. And liquid cooled. And dito din yung ating air filter. Pareho, same lang sila ng Enhanced Smart Power. At meron tayong Honda dito sa baba sa kanyang side. So naka monoshock itong 125 Click natin at naka monoshock din itong Click 150 natin guys. Same lang sila. Ito mas mahaba yung cover ng tapaludo dito sa bandang likod. And so itong gulong niya ay same lang. And parehong naka 100 by 80. Ayan, by 14. So itong mags niya guys ay naka Y. Ito sa atin is diretso yung bukan niya. Ayan.
Drum brake dito sa bandang likod. Pareho sila nitong 150. So ito pa yung isang pagkakaiba nila guys na. Yung preno ng ating Euro 150 ay nandito sa bandang taas. At itong ating 125 naman ay nasa baba. Ayan guys, so isa pa yon sa pagkakaiba nila. So ito yung pinaka blower ng makina guys. At itong sa atin naman ay naka radiator kasi FI. So carb yun yung ating Euro 150. And so yung tambotso guys ay walang halos pinagkaiba. Parehong-pareho sila ng design. Ayan. So dito naman tayo sa bandang likod. Ayan, kitang-kita yung ilaw natin. Ayan. At halos pareho nga dito sa ating 150. And so halos walang pinagkaiba guys ang ating dalawang motor. Bukod sa CC 150, 125. And so napaka-porma din ng ating Euro motor. And so sa gustong kumuha, mag-avail ng ganitong motor guys. So sa tingin ko hindi kayo magsisisi dahil napakaganda nga sa pormahan. Para kayong naka Honda Click. Honda Click na Honda Click ang dating oh. And so abangan nyo yung susunod na video at titestingin natin yung kanyang driving comfort sa mga susunod na video guys.